Hey guys, what's up? So we are going to Toledo City, which we're going to perform. So guys, among buhaton sa Toledo, sa mga buhaton sa Toledo. So gikapoy namin. Smile, smile, smile. Shimar, smile. Kaliwat. O sige lampot ani Mar. Tara mo kana pinahusgan. Sky for you. For you. For you, oh she. So guys, happy kami abot sa Toledo. Mataon lang, mataon. Uy, magaran ni Boy. So tara among kuyo guys, marag gidagat. Gidagat among kuyo guys. Gidagat sa iyo kuyo. Lover boy. So okay guys, mag-vlog sa Boy. Uy. Yo, what's up? Isimil. Isimil. So, malapit na po kami sa Toledo, guys. Hello, katigal. Ayun sa Bisaya, di ay? Sige na guys, so BRB na sa big game. Tunggu sa big game lang kayo. Duka lagi ni guys. Energy means sa concert. Let's go! Yo guys, nanado mi sa Toledo dahil may mga brother Roger sa Bella Calzagado. Na. Balit na mo sa budget. So, mga to din mi sa Resto Bar. Mag-rehearsal mi nila guys. So, amo nagibot ang mga bago ito sa room. And we're going. Hey! It's our brother Kyle. Let's go. Ay, apalag tayo gabi dito. Rehearsal na daw eh. So, mga to din mi sa bar. Funding sa Resto Bar. And let's go. Tinawag na sila. Yeah, So, kung naman ninyo? Ready na mo? Ready. Ready. Let's go. So guys, nandito may karon sa Resto Bar. Hey, genggang skirt. Sabi mo masulti mo sa Resto Bar, bro. Kira, Ikaw, Kyle. Yeah, let's go. We made it. RK! Solid, man. Solid. Next up. Gang. So what's up guys? Nami diri karon sa Toledo, Ricardo's Resto Bar. Ari na mo diri guys. Panagsara mi mo-perform. So sa pagkakaroon kay rehearse. Oras na ni Fongger. Meanwhile, what's up guys? Madong na mi karon sa Kuan Toledo. Kanang adto mi kay mag-perform ang SouthVibes. Daghan kay mag-perform dito guys. Sila Kuya Range, RKteQ, sila Kuan Island Boys. May tag successful lang. Basta malingaw na lang, okay na. Let's go. What's up? Harap ka? Sud! Ikaw na tira from seat. Sudin na ikwan. Doon mo ka. Ay? Ayan, diri para diri mo. Yeah.
Kyle. Kyle. Roger. Mga pogi. Neto pa yun. Bro, where we at? Toledo City! Ito, magsugod kami. Let's go. Enjoy lang daw kasi kung ano nga ikaw ang patungay mo si Rico. Paalala ko sa mga piling hari. Huwag kayong pagmata na meron tayong taray. Island Boys. Enjoy my brothers! Sila sunod. Island Boys! Let's go Island Boys. Always ending up taking up. It's on the fight. May nakagwapos, di ba, Toledo? It's on the fight. Sign of the cross. Yo, ang masasabi ko ngayon talaga kahit umulan, pero tuloy-tuloy pa rin yung event natin na grabe Toledo talaga yung event natin ngayon. Ganyan! The one and only Fongger, guys! Yeah! Si RKteQ ni Super Brother Live. Turtleneck X Chuy! Yes! Turtleneck X Chuy! Let's make some noise, guys. Toledo City, make some noise! Damn! Wala nang ginawa. Next performer! Ang nagpasikat sa Balingho, Bisaya, Cebuana! Nagbago ang Fongger na Chuy, ne? Let's make some noise for RKteQ! After the tone, please leave a message.
Gusto ko pasalamat sa mga tao na suporta sa musika ng Bisaya. Salamat sa katanan. Daghan pakukanta kami diri. Daghan kami pakanta. Solid na yan. Salamat sa katanan. Kasi wala ko nasulti. Salamat. God bless you tanan. Amping mo. Palito sa bisyo. So guys, manaday ang performance Ito ba mo ni kanta? Okay, ngapoy na ni guys. Yo guys, so Kana siya guys, kana na siya guys. So kasi kita sanad, Tapos libosay. tuloy sa dato nila igahuot sila dito. Aw sa to yung puno na diri. Puno na diri dai. Puno kami diri guys, puno. Super puno. Madol na sa Asturias. Dito di mapaligpas ng gabi. Dili ta mo uli dai. Gabi ng gabi. Kung wala maybe. Wala. Pagtay sa bilikan. Guys, namin spawn Sa 7-Eleven. Kanang 7 hours ko gabarog dito sa stage. Okay ra. Okay ra kay at least lingaw. So guys, anong binibili niyo? Okay na nang tulo. Okay na guro nang tulo sa? Wala si isa na pa. Bukan par. Luya ra. 141, bago namin na humano gig dito sa Toledo. Grabe ka Toledo. Puhon, kita-kita tanyo puhon. Guys. Then ikaw na langhid na kasi mong kuwan. Man, narangit. Nakalagot. Katunay na pa-video, narangit na. Buang. Ikaw na langhid ka bro. Langhid bro, so... Atong panangidan eh, puro nakalagot ba na? Okay na na. Shout out. Puti, hutan na. Puti, araw, signature Sila ni. kabukan. Gigan kami karon diri guys. Nami diri sa Asturias nag-wait sila. Makita lang niyo guys, dito na nag-wait sila. Kung nakabantay mo guys, pag last na mo ari katong kuwan. Oo. Ay, pag makita niyo sa vlog, guys, check the old vlog. The action supporter, bro. Oh. We went here last time for The music video of All Night Long. All Night Long. Then we didn't really On all digital platforms. It's expensive. Oh my god, bro. He's using 10 his pesos. English fluent And we British. don't have I don't know. enough money to rent. Why are you Englishing? So anong gawa natin ngayon kid? Trip lang sa kaadlawon sa kabuntagon sa Domingo nga adlaw. Mura na pareha sa kuwan ba? Dan bantayan guys sa. Kadomdom ka tong Gold old days. Ano sa gito? Making with Manginhas mo? Kami kay Legis Choice. Okay. Patayin na lang. Wala ako dito tol. Wala ako. Ato may palayo. Si It's taagi mo ka langit lagi sa tanan lagi. Okay ra dami masaga. Wala na ko'y lain